Yo, what's up mga kabutingting? Tuwing umaga, ang ginagawa ko ay ako ay nagpapapawis. Ang way ng aking pagpapapawis ay ito. Ayan o. Makita yung umpok ng buhangin na yan. Ako ay nagawa ng hollow blocks tuwing umaga. At yun yung way of exercise ko. At ngayon, mga kabutingting, sasamahan nyo ako at ipapakita ko sa inyo kung paano ang gumawa ng hollow blocks. Ayan. At saka mamaya, ibabahagi ko din sa inyo kung paano yung kitaan o paano kumita sa pamamagitan ng pag-hollow blocks. Tuloy po kayo dito sa Jamyag TV. Ating tugunan, punuan ang puwang ng kamangmangan. Jamyag TV. Home of Marius Tutorial. Jamyag TV. Bali, ito yung gagawin kong hollow blocks ngayon, mga kabutingting. Pitong ganyan, no? Pitong wheelbarrow na ganyan. At ang magagawa nito ay 75 pieces to 80 pieces na hollow blocks sa isang semento. Ang sikreto nga pala mga kabutingting para matibay yung ginagawa nating hollow blocks, kailangan i-mix natin ng maigi. Paano masabi? Dahil sabi nila. So ito, nabaliktad na kanina, babaliktad rin pa ng isang beses bago lalagyan ng tubig para maging equal o pantay yung pagkahalo ng semento. At yun din yung isang way para matibay yung gagawin nating hollow blocks. Ang paggawa ng hollow blocks mga kabutingting ay hindi din biro dahil ito yung isang mahirap gawin din. Lalong-lalo na pag baguhan ka, masakit ito yung ano, sasakit ang iyong balakang at pagpapawisan ka ng gusto. So finally mga kabutingting, nahalo na natin. Ready na itong pulmahin. So magpaporma na tayo. Bago tayo mag-umpisa maglatag mga kabutingting, may pa-shoutout muna tayo. Shout out daw kay Richard Dumalag ng City of Ilagan. Ayan, shout out sa iyo, Lakay. At siyempre, maraming salamat din sa nag-sponsor ng aking salamin, si Mr. Joby Leal. Finally mga kabutingting. Hi!
Hayop ka talaga. Natapos din natin pero basang-basa ako sa sakto lang ayos. Ganda exercise to. Little longer than a few minutes later. Ngayon naman mga kabuting-ting, bibigyan ko kayo ng datos kung papaano nga ba kumikita sa paggawa ng hollow blocks. Meron tayong buhangin. Ang isang 10-wheeler na truck na buhangin, nagkokos siya ng 4,000. Dito sa isang 10-wheeler truck na buhangin, mga kabuting-ting, makakagamit ka dito ng 31 bags na semento. Dito sa amin, mga kabuting-ting, ang semento ay nasa 220 per bag. Meron kang 31 bags at 220, 6,820. Sa isang 10-wheeler truck na buhangin at saka 31 bags na semento, makakagawa tayo dito ng 2,325 na hollow blocks. Ito yung magagawa natin dito, mga kabuting-ting. At ang labor cost, mga kabuting-ting, nitong 2,325 na hollow blocks, 4,650 labor cost. Bakit? Kasi ang bayad dito sa amin, mga kabuting-ting, ay 150 per bag. Meron tayong labor cost na 4,650. Ito yung buhangin, ito yung semento, labor cost. Meron tayong 15,470. Itong 2,325 na hollow blocks, mga kabuting-ting, na D4, dito sa amin ang bentahan ay 10 pesos per piece. Meron tayong sale na 23,250. Less expenses, 15,470, 7,780. So ito yung parang pinakaneto natin, mga kabuting-ting. Ang paggawa ng hollow blocks ay para ka lang nag-aalkan siya. Hindi araw-araw meron tayong sale. Huwag ka lang ng gawa, hindi naman nasisira yan eh. Itong datos na pinakita ko, mga kabuting-ting, ande sa lokasyon, sa sitwasyon, kung naaakma nga ba sa inyo ito. A lot of boring math later. Maraming salamat, mga kabuting-ting, sa pagsama niyo sa akin sa aking munting video at kita-kits tayo muli sa aking mga susunod pang mga videos at ako'y magpapasada pa. So maraming salamat, paalam, babus!